Dead on arrival ang isang babae matapos na masalpok ng kotse ang sinasakyan nitong tricycle kahapon ng tanghali sa kalsadang sakop ng Purok 3B, Sitio Javier Daguet, Labo, Camarines Norte. Kinilala ang biktima na si alias Irene, residente ng barangay Napaod sa parehong bayan. Sugatan din ang isang minor de edad na pasahero na kinilalang si alias Katkat, 4 na taong gulang, at ang driver ng tricycle na si alias Roland, walang asawa at residente ng barangay Makugon, parehong bayan. Ayon sa impormasyon, galing ang tricycle sa sentro ng Labo habang sakay ang dalawang pasahero at binabaybay ang daan patungo sa Santa Elena. Habang galing Santa Elena, binabaybay naman ng kotse ang daanan patungong Daet nang mangyari ang salpukan. Lumalabas naman sa investigasyon na posibleng nakatulog ang suspect na kinilalang si alias Ed, may asawa at residente ng barangay Aliwahaw, bayan ng Daet, habang nasa kalagitnaan ng kanyang biyahe. So, pumasok po, naglaog po sa linya kan tricycle. Init pong yung day na sedan. Na kung saan po, yun po yung sedan nila kung saan sa nagsalpukan po ang duwang sasakyan. Isinugod pa ang mga biktima sa Camarines Norte Provincial Hospital, subalit hindi na swinerte pang mabuhay ang naturang biktima. Kasalukuyan naman nagpapagaling pa ang batang biktima sa nasabing ospital. Sa ngayon nga sir, napag-alaman po namin base sa pag-uusap ng dalawang partido. So, magkakasundo po ito, magkakaano sila, parang magkakaroon lang po ng amicable settlement po dito sa kaso. Samantala, nagbigay ulit ng paalala ang otoridad sa publiko na ugalian ang pagiging alerto sa gitna ng biyahe upang maiwasan ang anumang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbasana.